Tagay muna guys. Oh. Kasi mo shot ya. Okay mga guys. Ubalik ko ninyo be. Mag-push up ta. Push up. Push up. Oh, no. Nindot. Ganahan mo yung ani. Para papawis ba? No. Pwede ra isa kamot. Oh. Oh. Pwede po duha. Ana ragon kay para pawisan jud ta ba? Pawisan ng pinakamaraming singot. Di ba? Dali, sabay mo. Pinapawisan ako ng maraming singot. Grabe guys. Ang dami ng singot ko. Kaya nyo? Isa-isa lang. Ha? Usa na nako humnon. Ipalo po ninyo kung bay kinutin, no? Para ma-update mo na ako sa ako ang video ba? No? Follow ko ninyo ha. Like and share. Pa-heart. Ana good? No? Pawisan ako ng maraming singot. Tagay mo na guys. Oh. Kasi mo shot ya. Kay. Kana mo nagkuan ri. Migas. No.